Please don't forget to subscribe and ring the bell for your notification. So hello guys, welcome back, and it's been months since I last uploaded a new video for my vlog. Kasi pasensya na guys, sobrang busy lang talaga, and then after that, nagka-pandemic pa and nag-lockdown. So stress, medyo naging super busy, but no worries, andito na tayo at may bago tayong item item na i-review. Ito, Lattice color. Ano siya? Para siyang rotary device na nagpa-polish, nagre-repair, and nag-ano ng mga polish, repair, buff ng kotse. Oo, ito siya. In case nag-wonder kayo bakit ako bumili nito, yes, bumili ako ng kotse. So ito yon. Binili ko siya kasi kailangan ko yung rotating tool na hindi naman sobrang mahal, pang-polish lang talaga, tsaka pang buff, i-repair ng mga sides ng kotse. So ito siya. Na-receive ko siya today, and medyo may damage yung package. Yan. So I'm not sure why, but I will be inserting the video here for my unboxing. Okay? By the way, sobrang bilis lang ng video na to kasi isang item lang siya. So, mabilis lang. Super mabilis na review lang, and first look sa item kasi ako din, na-weirduhan din ako. So, pasensya na guys. So, ang una is ang tool mismo. Ang lit niya compared sa ibang rotating tool. Ang liit niya, tapos iba yung ang weird ng niya, ang weird ng design niya. It reminds me of something. Pero yes, magaan siya. Kaso nga lang, ang downside, hindi ko alam kung downside siya or hindi, pero ito yung niya, yung plug niya. Kailangan mo siyang i-plug sa car plug. Yan. Hindi siya yung plug na pang saksakan. Sa plug siya sa kotse. Yung niya kasi velcro yung pandikit niya. Yung magaspang na na side ng velcro. And then lahat ng niya, yung attachable heads is yung softer part naman. So hopefully makakabili tayo ng yung mga heads dito available locally. I'll check in Ace Hardware in the future. Saan pa ba? Handyman. If not, baka maghanap tayo online pa din. So, ito ay Lattice Color Restorer. Model niya is LY02. Power is 60 watts. Voltage 12 volts. And speed niya is 6,000 RPM. Adjustable daw. Pero nung tinry ko siya, hindi ko alam kung paano siya i-adjust. Ang weird lang kasi akala ko nandito sa body yung pang start, yung pang on or off. Pero para siyang yung lampshade dito. So minsan ginaganito ko siya nung tinry ko gamitin. Kasi ang hirap na igaganon mo pa. Kasi basa yung kamay ko nung time na yun. Ang bigat niya is 260 grams, which is hindi ko maramdaman. Parang ang gaan niya. Or siguro nanibago lang ako kasi yung rotary tool namin dito is yung malaki, yung pang mismo, yung pang drill. It's handy. Pwede mo siyang ilagay sa compartment ng kotse just in case kailangan mong mag-buff or maglinis on the go. On the go? May kasama din siyang body compound. Yan. May sponge din na plate or heads. 4 actually ang nandito sa akin. Okay, no, sa taas. Wool polishing plate. Ito. And then after that, abrasive plate. Ito siya. Siya lang yung special kasi nakalagay pa sa sa packet. Pero this is micro P
1,200. So, para siyang ano, parang sandpaper nga. Sandpaper nga to. Yun. Yun lang. Yun lang yung laman. Oo. So, super ano lang siya. Super bilis lang. I will also insert kung paano ko siya inon or tinry sa kotse. And then, paano siya gamitin? Ganito. Ganito. Ganito mo lang siya or depende sa ano angle. Pero ganito lang siya. Wait, parang bastos. Ganito lang siya. Tapos, i-buff mo lang pa-circular motion or depende sa angle ng lilinisin mo or i-buff mong kotse. Gusto ko lang siyang bilhin, to be honest, kasi naghahanap ako ng rotary tool. Kasi nga, yung nabili kong kotse second hand. And, yung headlight niya na na cover is nag-oxidize na. Medyo yung blurry na. So, sabi nung mga nakausap ko, kailangan ko lang daw siyang i-buff. Ito lang yung parang kayang-kaya sa budget ko for the meantime. So far so good naman. Again, salamat sa support niyo sa channel ko. Thank you so much guys and see you in my next vlog.